no, sige. Narasan ha? Umutang, sige.
Ano delay? Kaya nakaman ka. Baka pwede magdali. Sige, pagdali. Disgrasya ka.
Dalan ako, lumabi. Wala talaga? Ha? Ba't di ba ito? Oh, pag-umay. Umay. Ito ba yung dito dito? Kuha ka nga, nag-upa na dito. Parang butog na yun. Dapat ang guli ang sunod daw. Ba't na? Buwan? Utang na lang. Ulo kung dapat sana eh, di ba? Ano mo? Dapat na mo. Pansan? Ano na? Dali lang. Dito tayo dito, sa may landang. Sa may dito. Alang dito, ako sa may... One way ba na dyan? Oh, wala na. Isip lang mo. Hirilo ka. One way naman ka na dyan, ulo entry. Hirilo ka na po. Hindi ko rin katulad ko rin yung One way naman tao to dito tayo. Saka man yun. Ay, daw. Ito lagi sa dito, sa may... Dito nga, sa may kuhan. Buka.
Bakit? Kunin, gagawin lang. Iba pa ta. Boulevard lagi. Unang tanong kayo mo yun. Isa iwan. Rob? Pero sa iya ka mo report, dawan ang pulisya. Yan. Pagbalik ako din, kagalit, lahat ay sa loob ko pa. Yun, so, sabi sa lang ako. Enforcer, kung sinaghan na, ano, malaki pa yun. Ano, man lang mamara, ano lang, ano yun? Man? Makaroon tayo doon. Ano, hindi naman po sila mamara po daw. Tapos, ha? Tamo sa traffic.
mahal to, kaya mas downtown. Kinsi, ka to, buti. Plastic ba ito nga? Ay, 5 ka, ban. Kaya kayo downtown na to. Ito, 30 to, plastic ba ito? Ubot ito. Ano ka, basig na tayo makita niya ang ino. Sumukol. Ba't nakita ka tuman? Kaya ka plano, butong. Saka iuhaw naman ka. Uhaw na kayo, basig natin makita niya. Oo, akalalan ko pa kayo. Ibang butong ko dito. Ay, barang ka. Ipay ko sa bayran. Ano na kapan? Yan ka lang sa balay siguro. Bakante ang edge, kapag doon ang lawin. Ano sila, kay... Pag umo, sinari lang sila. Ikot sila rin, no? Buti na. Laro pa kayo. Pasan niya, kay para na ikaw ba si mama, kay... Siya, siguro sa huli niya, dayuan siguro siya. Pero pag nakakita ka, Hindi kong mano, mangin mano, gusto ko balik-balik. Hindi. Ang inog lari. Atong inog lari. Hindi na ako ng town. Hindi na ako, wala ako ng audio ano eh. Uy, yun ako. Inasakyan sa pulis ba? Wala race ko ano? Ito yung udak pa lang nila, ito o? Wala ba yung ito kayo? Dito.
na noon. Bibis pa pa. Pag naala na ito guys niya, kanang mga indoor, wala na ito kinabuhian. Bandi na lang sa dagat. Ay, isda. Takal niya, takal. Sinalang eh? Sinalang. Sinalang isa? Oh, balot lang. Ang sini oh? Isa?
Bangka. Tinunuan. Nang paano nga tinunuan? Ay, ano lang, kanalan doon. Kahit pare, si mama, gusto ka doon malang. Oh, gusto ka. Ay, sila boat, ay ko ano, Bicol Express. Sino ba? Sila Bicol Express. Sana. Gusto na sila? Ano na? Ay, Sila. sino ba? Kapila tayo. Sila nandun ha? Ay, sino ba? Wala? Ha? Pandamay. Sila. Ha? Sila. Sino naman? Oh, sila. Kaya yan? Ano na, uy. Ha? 200 na siguro. Oh. Nagda pa nila. Kasi bubaba pa nila. Ha? Kasi bubaba pa nila. Ay. Ah, 200 sa inyo. Sana may tulog ka dito ng hapon. Sino ba ang tulog? Sa hapon? Kasi, well, 23 sa hapon. Pero 68 naman. Bali, ulbak din sa Ah. Ah, dito, gusto. Mahal-mahal, huwag na dito. Wala pa rin. Abot ano yung 40, no? Tama-tama. Hindi natin yung gamit. Paano yung gamit ulit sa mana? Hindi pa, oy. Ha? 31 pa ba sa? Gani, abot na to. Ito yung gamit. Paano? Ito yung gamit ulit. Nore? Gani, ayaw lang sa. Tambay sa ngayon dito. Magamit na rin natin taman. Domingo.